i-paint po natin ay Boracay. Boracay Island. Start po tayo sa sketch. Kailangan plain po itong t-shirt. Kaya kailangan importante sa sketch ay proportion. Kasi minsan maliit nagiging malaki. Pag tinignan mo, hindi proportion. Kaya kailangan proportion. Bali, ang ginagawa po natin ay hindi na tayo gagamit ng black. Kasi black yung t-shirt. Bali, yung black na portion, yun ang tela na. Tela na. Brush ay nylon. Nylon kasi para medyo matigas. Kasi ang cotton ay magaspang at sinisip-sip ang pintura. Kaya nylon, ito po ang medyo magandang gamitin para dito sa, kasi yung iba malambot, ano lang yan, pang mas maganda yung malambot sa watercolor. Makatakaw sa tubig yung watercolor. Kaya ito, itong pintura nito, sinisip-sip ng cotton.
ay bilog. Ay minsan may mga gumagawa ng nyog ay one side lang, parang flat lang. Yung sa kabilang side, sa harap, walang kasi ganito yan yung nyog ay ganito, paikot, pabilog. Yung dahon, papunta roon, papunta rito, papunta roon, paikot, pabilog. Minsan, ang kalimitan, yung iba na gumagawa, nakakaligtaan yung papunta rito sa harap. Puro pa left and right lang yung bagsak ng dahon. Kaya nakakalimutan yung bagsak papunta sa harapan. Kaya pag tinignan mo, parang yung realistic, hindi mo makita. Kaya kailangan ang bagsak may paharap. Bagsak sa gumagawa. Yun lang po, share lang po.